Nakato na pa. Nakaput lang sa nato. May kamot ra ko kay mo pa may pagkanin mo ko ah. Murag kita ga ako assignment ba. Ay, kaya na lang ilaw. Lang hanay mo na dito. Kapag mas daghan mo mas grabe pa nimo. Dire. Kanina sa ba? Ang? Dili na piang. Hagbong ni ka. Dili ka pang bukton ka. Ito pagbayangan na. Sakit mo man. Kunta naman. Bikil gitu deh. Daghang. Kan bikil niya ba? Ako matawid. Sakit din siya. Kanila mo bigas pod. Kani, kunta gamay kay o pa man kay pagkanhin mo ko ah. Okay. Oo. Kunta gamay. Kunta gamay kay mo pa may pagkasbang ko ah. Baga kita ga ako project ba nga. Sumali ko na dito si project ka. Ano ba? Ako may nagtiwas project. Ano dili ka sa kaan. Kunta gamay. Kwanta lagi lagi. Sakit ni kay na, no? Sakit yun siya, kinamay diferensya. O, dere o. Nireklamo ba siya? Wala Sakit dagi, ba? wala dagi. Diferensya. May sakit dagi. Dito mo totoo, balik. Ang may sakit, ang may diferensya sakit. Ang wala, di wala. Bitay na, bitas na yung dure. Bilang niya, makon ra man na. Sakit din na siya. Naundan naman ni pagkayo. Ha? Naundan na. Bati na din mga pila na ka bulan. Par. Ano? October. Wala pa man dito primero. Wala na primero no. Wangon ra yun ato kada Higda niya. Ay na, Niya ba na? Higda ay niya na na kuan noon. bikil eh siya. Okay, kayo. Mao, ipit naman kayo to. Amo di mo na bation niya magulgol. Oo. Eh na lisa din na ay na kuan, naipit, Na ba oh. naipit ang ugat. Magkura din man kabalos ko ah. Kaniyo gaga. Mao gani atong diri ko Magula. murag maputol akong hawak ba. Sa kadlaw lang. Ano siya nga na daw diri kuyaw mo hilot. Ay, ayaw lang nagbuyaw kay. Ya Manghilot lang. yang ubangan na. Ito brago sa itong mahimo. No? Ulian daw yung ubangan ko ako tarito kay Mas mado ni siya, yung lawas. Ano man, kanang sa una pa ta nga magbasa dito taghapon gabi. oh. Ambot og ingnan mo ana sa uban nga manghilot. Oh, kana yang panita mo lipas mo kusog. Kana bang manghimasa ta hapat ligo ana tanan maningil gyud na pag madugay. Nay dugay. Apoy sayo. Mata para kondisyon ano. Na may research Pag mo diri makita. Semi-stroke niya, stroke mo na ni. Ay cellphone. Pagkuro na mag-ingnan. Gayud na. Ato lang siyang simana na tao man ako ni sa kong trabaho god. Nya, Ano siya nga, bus, mong usawa bus.
Kaya ugangan lagi daw, dili na uli-ulian ba, mga ng kamot. Ang taga-playa ba nga laki, ang ugangan, nga katong driver ko sa van, ang bilas nito na ako itong driver van, Katong ang payat. si Albiso. Oh, Ay mo, ditong kanay. bilas to na ako. Katong mga Katong sa ugangan na Panaytan? mo. Itong na naman din ang puyo sa taga Kaya lagi. malungon mo na. Mulungan. Ipan mo na, pilido na. Katong payat. O katong payat, bilas to na ako. Bilas Siya mo na, payat. siya nakabalo din yung pahilot. Ugangan to na mo to. Diba, nasundan ka tong gitawag na ako nga, wala dito nang gitawag. Na iba kurang nga. Itong babae na tambok. Nadali ya. Asawa mo ko ni Sundalo. Albiso. Oh, Asawa to, ko niya. napuyog sila no. Ah. Oh, kato. Gibanan na bago to. niya. Oh, gibanan niya. Grabe ka pa Kay, sa mura po tong maputol to yung hawak ko. di. Uri tambal ni. Ano eh, pas mo. Ha? Way medisina ni. Ano gina, anong Hilot to din sa nga. Katong nahilot nga naapot siya kuan gud ba. maugid lagi. Naman ko hilot na hilot. May hilot. Ano ba? Wala, gaspang kayo. Maggulay yung ano eh. Maggulay yung ano. Hindi lang yung swerte ba? Siya po, binuhod po niya yung kuhan po. Pahilot po niya sa mga kay. Siya, minuhod po ba? Banhod. Hmm. Basta banhod, isang asa nga part sa lawas. Muna pas mo. Yan na isa ka opsyon. Taas ang yurik mo nang ibanhod. Ah, Sa muna ganan na ito. na, mo inom. Tawag mo ito Carol tayo. Lain man na sa opsyon. Check up na yung ihi. Boss, yung ti Carol. Check up na yung ihi. Kung man na lagi tanan, Ang mana na tanan. laboratory, Normal. di, taas ang uric. Ah, uric. Taas 500 below, 500 up. Ambot, ulit ko na po, basta taas daw. Uric, yan na, katuloy ko yan. Kanang uric, pag di ni mo na mapugnan, mahimo na siyang uric gout. Anay mamurot na murag, luy Ano na siya. Pag lapse na nimo, pag mo-overtake na siya sa, nagkasagaran na na 500 plus. Yung inom gapon, mahimo na na siyang luy Nanay mamurot, kita ka ng bantao nga murot. Punta may mama. Pasmado, manday kay ka. Punta may, hindi pwede kitikon. Panuhot na yan na yun. Nakuha na yun. Amoy po, mga lay, banod, ngul-ngul, mo na na siya. Pag gumana na, wala kusog. Pag Likod-likod na yun, lang. nagbanhod dito, Panuhot na yan. kuni anak. Magkakaminom. Wala na ko gainom. Mainom sa unara. Oo Sa na una. nga, dagat galing na upat na katuig. Wala ko Ano ni ga. undang man ka? Ano ni undang man? Ano lagi makuyawan ta. Mayo kay, Makuyawan ta. mayo kay nakay kahadlok. Hadlok ta nga. Biyaan din nato tanang. Awalay na ko ni garilyo, inom lang. Ya, biya ko kung inom yun kay Bili na lingkod. No. papoy naman ikuran ga, muna kagkuhan. Estudyante, bata. Kaya sa naman si Juan ga, Carol ga, kuha na kung ano niya si Rolly, masih kung ano niya si Rolly, ako di na kumukuha ni Rolly. Ga, Ha? ako di na kumukuha ni Rolly, kuha. Siya lang, sa mulay tiwasan ng bindinga. Ano niya kay tawagan ng Rolly. Dinukon mo tingog. Kaya nga, di na si Busminoy ni Rolly. Ngita na taglay na last Carol kay si kuha niya si Rolly. Amo na lang tiwas anak. Eh di na kumuha ni Rolly. Ina lang. Ga, Oh, ina si Mang Carol, dili na mo kuha si Minoy ni Rolly. ano gani? Kuhan sa kuhan no? Di na mo. Ina naman Mang Carol nga, ma'am, dili na mo kuha si Minoy ni Rolly kay nalain man. Oh. Ina kay kumukuha pa siyang Rolly, si Rolly na labit iwason niya. Ano tiwas mo? Ang Lord, kuha kwarta niya, wala ko tagait. Ikaw daw, ikaw 6,005. Yung muli pala yung tago mo na, hindi na mo balik. Eh, ang scam na po.
Tingnan lang dito, wala naman si Rolly. Ano na lang? Ano siya number ruli? Ano, mangingita si Rolly? May lagi naman ng tao. Ano ka magkagtao na yung trabaho? Ano dili ba naman yung trabaho kaga? Kasi, di na siya, di na si, Ako itong gingnan. Na may trabaho yung Ruli. ayaw na ni Rolly, kaya dili mo kung si Boss Minoy na ni Rolly. Ako itong Ay kung si Rolly, ako di ko matiwas na trabaho Si Aro lang, maalag ko yung trabaho. Pas mo eh. Pasmog yan ko na yung pikas. Sa buklawas. Kanang, Korteng gaspango. kanang pasmog, ano ito yung maging ano nga, Kanang magbasa pa. gabi May isang dili gabi eh. Labi na kung pag umani mo trabaho niya. Manghinaw tayo, manghimasak. Ya, bugman. Wala ko yung ang abos panahon, anak. Palingkoron kagod, anak. mauni siya. Pag maglaba, ligo. Pag magsumba, ligo. Mauni siya. Pag magbike, ligo. Pag mag-jogging, ligo. Tanan, human, ligo. Kaya hugaw po, no? Napay, maligo ka daan sa mga laba. Correct. Nabasa naman tayo kung maglaba. Ligo na lang. Hindi na pwede. Tago, mata. Mama na sigaran doon. Pero yun, dugay pa maningil. Oo. Kaya siyempre siya isinta na edad. Yung nunaon na ito, pag mutaas na itong edad, huwinay po ba? Karoon pa na ito si Carol. Oo, kaya nga, di na. Kaya ma'am, ana si Boss Minoy na, di na mo kuhan sa Karuli. Ayaw na kuhan sa Karuli. Kaya dagang tao si Boss Minoy. May kapuli na to, ana. Kaya ako di ko mo kuhan sa Karuli na. Karuli, di ko matiwas na ng trabaho niya. Gustos na gwapos trabaho, di siya pagkuha ko ano. Pili kita may mo trabaho. Taong luran, boss. Ha? Wala na siya, luran siya. Bali mo na siya mangluot. Mao gali. Ikaw, Dili ka. ikaw ga. Mabalik ka 7,005, tama? Dapat, tinapon na ko ako. Paganik sungkod. O, makakasugi na lang ko siya nga. Trabaho na ta Lunes. Pag abot sa Merkulis, taga 3,000, ibayad din mo sa motor. Sugot mo yun na. Kasunod semana na po, another 3,000. O, ano di ba? Ano, biglaan mo mo 7,005. Sabi ko itong yung asawa nga nagkatag siya, ay itong yung kabit ka. Pwede, Niya, nawala. Oo. Nice ka, mapod rin. ikaw na din po sa England. Dito din na nawala. Dito na po ko Kaya nalaman. gaga, ginagkuha ni, kaya ano, kaya nakakita ba? Oo. Nawala man. Gaga, ginagkita ni, Ano nga. bait nagbike. Wala din sa gawas. Na din din silon po. Bako pa rin naman na ingnan. Oh, Wala din ang palo ni. Wala pa man ko kakuan dyan. Waka kita niya. Kita na ko, pero wala nagkakuan dyan na may trabaho siya. May pahigina na ko siya nga. At tura ko dito. Eh, kung man daw, cover man daw sa nung hati Oo, ko. okay ka ni. Di layo-layo na. November, December, Enero, Marso. Manawal, lima na ka mo. Kuan, customer. Busirik. Ay, kuan. Kabos. Ikatong, wala tulad na ta. Panito lang sa daan. Ha? Yung lang sa boss. Alay, mong ulian? Oh, double. Labo ko na. Last this mo, no? Last meeting mo yun? Mananggabaw, kusog mo kayo o andaga na sa pinagyo. Kung ito sige kung kapuro si mag-text, asa naman yun. Nauna lang ni. Ako pag nagiro kong alas 10 kay 9:30 kaya. Eh, alas 10 na lang ka. Nalapas ko din noon. Kaya kung nakadumdum lang Sa dito rin. pagkawasto sa... Sige, sige. Kapuran ako kay ang anak kagaluan ako ang sunod tanan ron. Mayabag man akong time. Mayabag ko anak. Mas may pa mayabag ang time katong tumoy. Pero kaning sugod sa sugod wala na damay na tanan. Sige na ko kapuran ikay alas 10 na dito. Wala na dito kay kapas. Pero mo ito, paabot pa mo. Ha? Ito. Kamo? Oh. Nya pa mo to, launa pa mo to. Launa ba ito? Nya imo nga to, 9 to 9:30. Ako din ingon ay alas 10 na boss para sigurado. Palakson to din mo tayo, masusunod din balapat to. Wala kagul wala lay nagsunod. Adi mo ko mo text.
Ah, lagi mo manipot, oy. Dili pa ko pwede masingit no. Dili po pwede kay ang ba dagang ko schedule. Schedule mo din na. Singit ra ko kung wala lain. Silpi ka ni singita ni nga pati gaya mahuman. After, doon ni oras na. Inom kong tubig ka. Ah, May nagpiang lang tingali. Dali ra, diluto ng bigyan ko na. anong piang-piang. Hindi mo na pwede imuhan ng magikon. Ang piang-piang sa bata ba, no? Hindi na pwede magikon. Na mga piang bata. Tinanong, kuhan dyan na siya. Kuwan yung trabaho, yun. Plastar din siya. Hindi ko na yung time na. Oo. Kung napatay mahikapan, hindi ko na undangan. Di raman ang lisa tong pangitana. Oo. Nagbasa ni si Ma'am sa una ba? Mahilig yun siya basa. Trabaho sa mga na siya. Hindi, kanang trabaho, bisang unsa, wala problema. Bisang unsa pagkakargador. Oo. Basta di pag magtrabaho, Ilang ligo. di lang mo basa. Inom ko maligo mo sa bago ko. Ilan imo. Ang kamot ng lagi ang kain mo. Munaw. Oh. Di ka po na pwede. Ako, di po naligo nga. Di ka po na siya pwede. Masa. Nangimasa raman. Oh, di ka po na pwede. Sa ako ha. Kung sa uban pwede, sige. Ayun na. Total, ikaw may maigo. Mo dahil ni sakit yung abaga kamot kay nakuha na no? Bigil gini. Wala na yun ako. Oo na. Oh, balikan ako no. Ano na yung reaksyon no. Kanina, hilak mo na yung ako piliton. Pwede ko na yun. Sakit ihapon pero gamay na lang. Mamay na siya. Nasugod kanina. Apit na di ni pagunit. Kung hindi mo pagunitan, dala-dala ano na niya. Kuhan nyo kayong panahon. Hindi na daw siya. Kung dili na ka, di. Ikaw rin magdala-dala. Dili ako. Ayo. Oo. Di mo na, para gusto nga kuha nga mura nagmaputol na. Banta dyan lang ko eh. Asa yung putol lang kuhan ba, mahikap niya. Puti mo siya sakita. Problem eh, nang mainit na kuhan. Painitan mo na niya. Siwas na po, no? Nauna mo na. Siguro yun siya. Yung alaw na pa to. Oh, nauna pa to. Di parang mati. Sleep mo na. Pislit siya na. Mahalo siya ba? Mahalo siya ba? Tuan lang. Kahaman. Ah. Dali ako mahaman lagi. Dali gusto ko yung hinambog ko niya. Haman. Oh, dito mga po nila sa ruparan. Ato nila. Balik daw po nila dito. Yung anak dito. Balik niya po mo. Hindi mapislit itong mga kuhan mo ng mga hangin-hangin ba? O, manay makaluya ng mga panuod. Hanggang sa kalibutan. Ano na siya, kuhan? Alam, mahal na rin ito ka. Basta Kiring. trabaho lang ka. Napisunod na to, napisunod na to. Yan na pwede isa. Hindi ako kumama ng gabi eh. Pero di na ka mo hilo itong mga messages na. Sa, Hindi eh. ayaw ko na rin. Oy, Yun na no. buhira lang yung emergency. O, namay nipuko na ako ng alas 11. Oh, Yung na-disgrasya mo sa motor, yung paggawas mo bukog. Bayaran ko sa kalibo eh. Hindi na ko pubangon. Diyan siya naman ang urasa eh. Ay, mata ko hospital. Hospital, eh, 5. Kasi Ay, ang tao ito na, kuha niya, relax Juwin? dito, no? Ha? kuhan ang juwin. Disgrasya. Pero, gawas ang bukog. Yan na. Nasa YouTube. Oh, naman na siya. Yung mga hilot niya. Gawas ang bukog eh. Nakayuan mo sa 20 sa hospital. Esmintohon. O, asa man ang 20 ron? Okay lang ng 20. Kung na kayo kwarta. Oh, para silingan na mo. Ayan, okay 20. Binto. Anong mahal man sila nga tagpila siya ko sila ito nga. Kasinto, sila kon. Apa may bakal?
Kuha nga ni. Iya, butangan pa malang Sahara para di masurot doon. Di isa pwede, mahal yun. Mahal yun eh. Napay lamang libo ron, na may site. O na naa. Pakyaw man na, di ba inte? O ginadlaw, okay, bakit mo man lupig, pili ka. Ito yung papakyaw niyo 20. Pakto 20. Hindi mo pakyawan, pati man nagaya. Balot anang kanto ba? Di. Natumba na Balik motor ko, nila gawas sakyan. Awak, Sakay ba niya siyang bana? Angkas niya. Tukod Tukod ba na niya kuha. Ayaw na tukod. Payat niya. Dagan mga kanda, Balik. bislas yun. Gawas ang kuha nila. Kung gusto nila. 20 mil na ako kuha na. Sayang. Mayroon din sa kanto yung baligyag balot na mapundo. Punta lang yun. Ito lang, sakit yun, alangan. Tungkol. Tungkol ka niyo. Hilot nila ito sa kuha eh. Huwag mo ganun sa mahilot ng mga ni. Parat. Ito ang pulgi ka ng Mahilot kuha. yung panghagod. Lado mo na Isa hilot niya. isa daw. Victor, Victor pangalan. Oh, Victor, oh. Yung isa yung kamot. Wala lagi ka na. Mayroon ang kamot. Wala sa sino ko. Iplastar ang kamot ni mo kay. Para kamot ni mo da. Ah, lain ako na, hindi nila ka mahilot na ko nga. Wala ko yung religion niyo. Masakit niya ako na ko. Kuya, may ako ko. Sila, nagsulti. Kung gamay. Ano pa? Nandikin niya. Hindi, ito ang sakit niya. Muna yung asawa niya yung kamot, kaya nagkikilo mo din. Ano siya katang siya nga sakit ng Japon. Sa mahilot ng mga dito sa sakit ng Japon. Lingkod ibigay. Ay, Kunyara ng lingkod, pinakalas na ng lingkod sa kuha. Sakit nila, nandikin. Ano ugat pa nga ano. Ako, bangan yan ha. Hindi kinabigong dagat to. May baklat. Gilid, gilid. Kulang mama, kulang yun. Ah, hindi mo to kahit tulo. Pwede na mo mati. Sayang tayang. Sayang sa dos. parang ako. Di ko kadaog yung pala ba? Ito dapita lagi. Sila, kuri bahala na. Kuri bahala na, kay Pacquiao naman itanan. Kuri bahala na. Nangawan na. Okay. Sila. Ako rin bahala na. Kaya mo kamot. Kaya parang mong sugod na ko. Pahilot mo ka. Abot na rin pa taga-Dabaw. Oh, hinayon na gud na. Ayun. Sige, batalan eh. Anak lang, relax lang. Ampo lang ta. Hinahinay lang. Hinahinay lang. Natural sila siya. Kaya na may usahay mang... Di, sulti lang tiyo. Na mag-usahay nga pitkan patos pinausahay. Ingnan lang ba nga tama sa undang isa. Ina lang nga kung masigi Kung pagkita kay Gilog, isakita na kay ka. So sa taadyo, sakit. kung kay na lang nga undang sa kay para masig ma muluom ka ba makanang ba. Kaya ka eh. Kuan kay Kasi pagkani kahilot na rin, isakitan na doon mo na rin. Nakit si idala-dala. ano taas ang dugo ba. Okay. Kasi ma kuan. Pero na. Kung sakit kay ina lang sakit. Hinay lang ana. Para makakontrol po siya. Sakit na. Lupa na ito, hilang na to. Itong ataw. May kuwan na yung mga panuhat niya. Bungkag na ba? Kaya ka na yung panuhat mo, dyan ay grabe sakit kayo sa lawas. Ikaw na. Kaya mapislit na ni mo. Gawas na Labaw sa pagagnap. Anang ko, waka ka to dito. Yaw, kato babae ba? Babae mo itong pahilot diri. Sa, napugan. Pugan, wali mo nga ni. Utong nga ito mag... grabe na rin kuwan eh. Yung hawak. Ano ito sila, so magpabok. Agibok na po na mo. Balik ang niya. Oh, alas 12 mo to sila Oo. balik.
Kaya kalit mo nag-abot ma'am, wala mo kay mga schedule. Dapat schedule yun, no? Di ako tatoy mo tawag. Sige, pwede, kay mga tasmag na gabi, saan palagi kitagaw na ko. Di tawag. Iso dyan, saan Iko. ko tunigaw? Ay, Domingo meron no? Alam mo, priority ka daw, na may nakabook no. Sabaan ko ron. Yung kabos ko, alauna. Pagkabot rin, naghilot man lagi kag isa ko. Tiloyan ako na. Wala nga, sinsa lang dito ka, kay dasmag kumgog ka. Dapat naka... Schedule lagi. Kaya ko nga mga mahanay sa tanan, matanawa taga Davao, di siya mag-uol. Pinasa yung time. Sa'yo Di ko ganun sila siya. mga anhe. Hmm. Ang uban nga di magpilot, dili mga anhe. Kaya wala schedule. May uban mo, dasmag yun. Ang lang medyo Kaya ang nabalaan mo sa hilot, wala yung booking. Hmm. Mo gini karaan jud nga mo ana jud mi magpahilot. Nga may uban nga number. Hindi ka sakit eh. Hindi na magkukumot pero eh. Nawala na yung mga panuot niya. Ganyan. Sibot siya. Ano sakit eh. Bantag Kung nag-isulti lang kung sakit, eh, iyalan na hinahinayan. kaya na niya. Oo. Kaya, basta kaya lang. Sige. Kasi pwede ginukuha niya gusto mo ulian. Ako lagi boss, itong di na ko kalsa sa pala ba? Nahilot na dito ka. Ato bang hilot ko diri nga Domingo pa to mo to. Matawag ta ko nimo kay bilas man to nako. Ah. Okay. Ko Domingo man ko ato kuan. Di ba ni ari lang Domingo no? Kung asa nga, di Domingo ba to? na pwede mo. Oh, Domingo man to. Ko atuan na lang dito kay buntag man to ako ni ato ko dito. Nag-jogging pa man to si Tulong Si ano Rick. sila. oh tulo sila nga ni uban. At atong asawa to ni kuan, Biso. Soon man to. Soon to sa kong asawa to. Ah, nagpato sa dito. Hindi mo guna pwede gitikon, ma'am. Eh, gitikon tanay mo problema. Pag abot sa balay, unsa man ang ilota, gitik naman ko. Di Wala makuha. ingnon ko nga sakit. O di ato kasaway sakit. O ano naman ano. Kaya ako normal man ikaw pa. Grabe ko gas pang Mga kuwan lang yun. pasmos kusog. Hindi pasmos kusog, kaya juga palingkuro na na. Palabot sa time. Di pa karon ha? Ang daghan mga nito ko dre, mga pilika brother. Banhod lang kayo. Banhod yung bulbul mo. Nakakuha ka itong ugangan ako. Nga, siya to'y gibati niya ato. Siya po, siya to. Mga anak mo to diri nagpahilot no. Ito tiguang ba? Nga, stroke mo to. Di nang ko memorize mo. Ay, pati ba naghanap rin. Puro sa mga stroke. Ito, iya mo to, kuhan. Wala ito ni Kuyo, guys. Pagpahilot. Ano mo, mga patanon na daw. Oo, sila Kuyo, pahilot diri. Di ko ano, pinanambok na na, biso. Ayat ng tato. Ano, baon. Ayat kaya itong Anang iyang kamot sakit daw na wala sana. Bali, ana ba? Sakit. sakit siya. Kaya igo man. Ano? Igo man panuhot. Kuyo ka na sa panuhot. Walay na kong tao, anak. Pag naigo ka, pag ikaw pa, pag-sakit. Kita na ka, hikap na ha. Ay, sige, sige. Kamot lang. Anaon. Ano mo, sa piloton. Oo. Sakit man lang na. Mahupong na ba na diya, bay? Sa ato pa, mukha na din niyang kamot no, makabalo na din na. No? Mas okay sa hilot kung paghilot nga nasakitan kaysa hiloton o sakitin. Huwag pa sa taas kaya tayo trabahoon. Magkasakit eh. Grabe mo dito dito. Manig kayo. Tayo siya. Ano lang. Okay lang. Layo diri mga kuan eh. Kapila na ni mo hilot diri. Tapos meron pa. Abot kita Ah, katandag dapat dali. sa Davao. Surigao? Tandag city daw ilang ha. Ah, downtown sa. Surigao City. Surigao. Ah, di ba tandag? Kasi Lungsod na sa- tandag yun eh. Area. Tandag city yun eh. Di kila, wag nila yung kung mo amo. Surigao na. Abot na dali, pas mo. Yang anak. Eh, kapila na gid doktor wa Di gid. na kalakaw. Kapit na di kalakaw.
Buwanta na lang, murag yung mapiko na bang yung sakit at lawas. Kada gulit, sakit yun na. Kaya ka mamangilo tayo kung gabi, ano doon? Basta, di daw, gusto nga na to. Ramdam mo na yung kamatay, no? Hindi ko maghilot, ane. Hindi ko mag-alaksan yung parobio, Jessica. Pag ko maghilot na, inog, tambal mo man kaon. Alaksan. FROBO, Jessica. Isa lang. Mag-inom, kaon. Anang mga panot-panot, wala may bawal o ikaw, no? Ang panuhot, ang bawal lang ana, mag-uga, singot-uga. Ha? Singot-uga, singot-uga. Wala siya. Ano yung panuhot? Paningtong na gunin siya, good. Yung Panington patungo ka ng niya. electric fan, Oo, ng aircon. ano siya. Pa-electric fan Ate, ka. sige, tatlawa. Kay sington siya, di siya kasabot, kung panington siya, na naman tayo dito pan. Dapat anana lang. Anana ko, nag-electric fan ko, di ko paigo. Kaya naman pa, anaan ko, baka init man, di. Ano, o di, nabugnawan. Dili, pa. Di ka magpatungod. Ay, sa, di, tungod lang niya. Wala. Mo na. Sakit, yung lawas mo na. Mo na yung mga kuhan. Panuhot yun niya. Pandaron siya, pero pwede siya katong Nalayo lang, di paling-paling. lang kaikon. O di kaikon, kung mo paling-paling pa, pwede. Kung di na mo lingo-lingo imong electric fan, ay lang po patungod, tapsing lang. Yung sakit yun natin. Sige lang. O di, nagyungan Ato dito. ba, Wala damdaman ako din niya. may mahilot kay. Ako yung mahilot. Dito ka kuhan ba? Ay, wala man. Di man wala nang hilot nila ni Kano. Nila ni Jimmy, no? Ito ilang Jimmy. Naanak, gihapon. Paano to? Ah. Blood circulation ito ka, naala na to. Sige. Gitik lang ba, ano? Hindi Di kita sana di man naman damdaman.